mga katakam, isang magandang umaga na naman sa inyo at ngayon tayo ay magbabahagi ulit ng bagong recipe at nakikita niyo po ito ang ating mga ingredients sa gagawin kong pork steak. Gagamit tayo ng paminta, mantika, toyo, Monte Pineapple Tidbits, sibuyas, bawang, at ito, sili, hindi nawawala yan sili, ang aking kalamansi, ang pork chop, at siling haba. So ngayon, mga katakam, nalinis ko na po itong ating pork chop. So ang gagawin po natin dito sa 3 piraso na to, lalagyan natin muna ng asin. Nalagyan na natin ang asin. So, ilalagay na natin dito sa ating pagmamarinate na container. Tapos, sunod natin lagyan ng soy sauce at calamansi. Bali mo 2½ tablespoon. At mag-a-add po tayo ng 5 cloves na garlic. Ayan, gaganin ko lang natin. Bali, naluto ko na po ito kanina. Lalagay lang para magsalat. Lumabas yung lasa. At maglagay tayo ng 1½ tablespoon ng calamansi juice.
Talagang mga patakan. Bango-bango. Okay. Okay na ang ating kawali. Lagyan na natin yung mantika. Lagyan na po natin itong ating pinag-marinate. Sarap na. Ito ang aking version ng pork steak. May sili. Ito na yan. So, turn off na natin ating stove. Ito na po ang ating spicy pork steak.